May gagawin tayo ngayon. Ito gearbox na naman. Tagas. May tagas dito. Tagas din dito sa itaas. Gagawin natin, palitan lang natin oil seal yan sa itaas muna para pansamantala. Ayan. Ayan, so dinukot lang namin yung oil seal. Ayan. Ang gagawin natin ba din? Katingin? Katingin. Yan, ito lang ang gagawin namin. Maglalaro lang kami rito. Laro lang kami, guys. Sige, subukan natin. Ito yung ano, tinanggal dito. Bakit tumigas na itong ano. Yan. Ito matigas na. Kaya hindi niya mapipigilan yung pressure ng ano, nung itiip natin. Kaya lumulusot na lang siya. So ngayon yung ano, bago. Ayan. Original. Kakabit natin dito. Uy. Wala po si sintro, dapat sintro. Eh, sobra pa rin.
Pisahin mo to. Okay na. Ayan.